Okay, sound check natin. Another day, another ride. Meron tayong i-review ngayon is yung Aerox SP 2025 model, SRP 163,900. Ito yung dinemo natin last time. Ngayon i-test drive naman natin. I-feel natin yung Aerox SP na ginawa ng Yamaha. Aerox SP sa Pilipinas o sa Philippines, pero ito yung tinatawag na Aerox Turbo. Testing natin yung ship niya mamaya. Ngayon, kahit sample naka neutral ngayon, pag sinip mo hindi ilaw, dapat umaandar siya. Tapos yung touring, ito coolant, yan, nakikita yung temperature, odo, 85 odo na siya. Traction control, dati 0 odo lang, ngayon 85 odo na siya. Tapos kalati na yung fuel gas nya. RPM nito hanggang 12,000 RPM oh. Time check 1:18 PM. Masasabi ko ngayon dito sa Aerox SP or Turbo, medyo mas relax yung handlebar nya. Pag riding position natin, mas relax compared sa mga version 1 tsaka version 2. Yun lang yung feeling ko ngayon. Mas maganda yung upo natin. Yun nga lang, kahit maganda na yung shock na nilagay dito, matadtad pa rin siya, matigas. Minsan na daanan natin yung lubak, ramdam natin yung tadtad sa likod. Pero sa unahan okay. Hindi ko pa na-try kung pag nalubak o medyo nasa humps, babaon ba yung unahan na shock. Minsan kasi sumasagad yung mga version 1, sumasagad agad yung shock, yung clearance. Power ng motor, power ng Aerox SP, ang ganda. Braking system nice kasi dual disc brake syempre, tas ABS yung harapan. Madaling i-maneuver. Yung traffic ngayon ramdam natin at ma-check natin yung gaano smooth yung takbo ng Aerox sa traffic, tsaka yung pagliko o maneuver, pagsingit. Ay, 1 o'clock na, traffic pa rin. Nakakadaan tayo sa uneven surface dito sa road kasi may mga ginagawang Maynila dito. Ito katulad ito, smooth pa naman kasi hindi naman malalim yung lubak o yung lalim ng ito. Testing natin to. Medyo ramdam mo yung tad-tad talaga sa likod, pero yung unahan goods. Mas malaki na yung telescopic nito sa unahan compared sa mga version 1 saka version 2. Preno sa unahan napaka smooth napakalakas. Likod na preno mas malakas. Yan. O dahil wala siyang ABS kaya mas malakas yung likod, wala nagko-control. Ito testing natin itong bakal na to, idaan natin para sa shop. Yan. Okay naman, smooth pa rin naman. Matadtad lang kapag sobrang taas, malubak talaga, malalim yung lubak. Mas madali na isingit ito kasi nagpalit na tayo yung side mirror. Kasi yung side mirror stock kasi lampas sa bar end. Tsaka yung upuan mas comfort siya ngayon. Okay siya. Mga 10 minutes na tayo nagdadrive. Depende na lang sa sanayan pa rin kasi galing tayo sa NMAX. Iba kasi upo ng NMAX kasi comfort talaga. Ito Aerox is sporty po siya.
mga ganong ano, surface, okay naman yung shock nya. Check natin yung shift nya. 50 yung takbo natin na 5,000 rpm. Yan, may nakikita nyo ng 1. Shift 1, shift 2, shift 3. Parang tumataas yung rpm nya pag pinipindot mo yung shift 1, tsaka 2, tsaka 3. Pag nag 2, mas malakas yung rpm nya. Narinig mo yung parang may tumutunog sa makina nya. Nakakatuwa. Ulitin natin. Medyo kasi traffic eh. Pahinto-hinto. First gear of shift 1. Shift 1. Ito mga lubak. Hindi natin maiwasan talaga yung lubak ngayon sa Las Piñas. Maraming ginagawa na Maynilad. Naka sports mode tayo ngayon ha. Okay, try natin yung shift 1. Shift 1, shift 2, shift 3. Lakas. Naka-touring para sample ahon, i-shift 1 mo RPM, tapos shift 1, mas malakas yung ibibigay na power para arangkada. Testing naman natin sa touring. Shift 1, shift 2, medyo mas smooth siya. Hindi katulad nung naka sports mode ka, medyo mas gigil pag nagsiship ka. Pag naka touring, medyo minimal lang, kasi touring nga eh. Hindi masyadong gigil yung ano, yung tumutunog. Nakirinig natin, kung narinig nyo, nandito sa bandang gitna eh ng makina, yung tumutunog na gigil. Uy, anong nangyari? DPWH nagsi-cellphone empleyado nyo. Oh, shift 1, shift 2, shift 3. Yan. Okay, na-testing na natin. Ay, sarap. Sarap na tong Aerox na bago. Na-appreciate ko yung pag Aerox turbo nya. Siguro masasarap siguro gamitin to kapag walang traffic o walang pahinto, hindi tayo pahinto-hinto. Kahit wala kang shift na ginagawa, malakas talaga siya eh. Parang dagdag power lang talaga yung ginagawa ng shift. Magi-enjoy ka na rin. Kung gusto mo yung mas maganda yung ibibigay sa yung power, gamitin mo yung shift. Ito sakto, may mga hums. Matatry natin yung suspension. Yan. Tigas talaga sa likod. Honest review lang to ah. Ito yung nararamdaman natin, na experience natin dito sa Aerox Turbo o Aerox SP, para at least aware tayo kapag na-drive natin o nagkaroon po kayo nito. Alam nyo na ano po yung pakiramdam ko dito sa unit na to. Oops, wala kasi yung kulay yung hums. Napindot ko yung shift kaysa yung busina. Sana ay lang siguro. Lakas oh. Naka-ano ako, shift 1, touring, shift 1, tapos full throttle 70. yung top speed nya. Kailangan mag-shift ulit kaso kapos na yung daan. Ang tigas talaga ng shock sa likod ah. Kailangan talaga bumili ng aftermarket para smooth talaga. Basa ang kalsada. Ganito yung kulay o yung makita natin panel sa Aerox Turbo. Ganyan, may kulay, may red dito, tas blue.
white yung background, black yung mga fonts o icon. Sa standard hindi ganito eh, blue long siya. Kapag nag high RPM tayo, mapapansin mo lumalabas yung 1 kanina eh. Ayun o, ang kulit. Pero minsan hindi. Pag nagpapalit ka ng touring, tapos nag sports ka, tumataas yung RPM, nag-iiba yung timpla. Height ko is 5'8". Stuck yung upuan, stuck yung shock. Ganito yung upo natin. Abot natin dalawang paa natin sa ground. Dito tayo para medyo malilim. Yan. Dito na tayo sa Evacom. Pupunta tayo sa Motospot. Magpapalagay tayo ng busina, Pia horn, and palit tayo ng muffler. Redlock RS8. Bago daw ni RS8 yun. Try natin para medyo mas maganda yung tunog, tsaka mas maganda yung power na ibibigay pag naka muffler. Yung gulong maganda naman i-maneuver, makapit. Hindi ko lang sure sa pagbasa pag naulan, pero yung grip ramdam ko naman makapit siya oh. Ayun oh. Naka sports mode tayo ngayon. Try man natin dito. Ang sarap ah. Ang sarap iliko-liko, maneuver. Tatlong team kasi ito eh. Ito yung team 2. Ganito yung itsura nya. Ganito yung team 2 nya. Pag pinalitan natin, coolant, oras, dito naman yung oras nya. Tapos yung mode nya, sports mode, pag traction control, tapos yung shift. Yan. Dito RPM ito, gumaganon. Coolant, oras na sa gitna naman. Yung isang team naman niya, hold mo matagal to, ganito naman yung itsura niya. Lap, best lap mo, o yung gano na reach mo yung distance, gano kabilis na reach yung distance, diyan mo ma-check. May kilometers pa rin man, odo, yan. Napapalitan pa naman yan kung anong gusto mong option nakikita. Galing, daming option na pag pinindot mo yung menu, ayaw, wait lang, menu, ito naka team 1 ulit tayo. Click natin yung menu. Pag click mo yung menu, ito yung nakikita na may speed pa rin siya. Odo, nakikita mo pa rin kung gaano kabilis. Pwede mo ilipat yung mga option, navigation, notification, weather, settings. Nakahati siya. Ganito rin yung itsura kapag naka navigation ka. Yan. Next time testing natin to. Malapit na tayo sa Motospot. May Motospot. Sana konti lang yung tao. Oy, konti lang yung nagpapagawa. Sakto. Ito yung ipapakabit natin. RS8 na Redlock. 155cc to 185cc. Laki oh. Yeah. Kapalagay natin sa Aerox turbo natin. Ay, nandun na yung ibang parts eh. Pero ito yung box nya. Okay, pakita ko sa inyo. Sound check natin after natin ipakabit. Let's go!
shock, gold bolts, service, CVT. Ito yung mga available ng Racing Boy. Caliper. Inquire lang kayo dito sa Motospot sa may Parañaque, Tambo. Okay, biyahe na tayo. Parang lakas ng ulan. Nalagay na yung muffler, tas dagdag ng busina o palit ng busina. Mamaya na ako makapag-vlog sa store. Na ulan, mababasa yung GoPro kasi naka-mic to. Okay, nandito na tayo sa store. Kanina umuulan kaya hindi natin na-videoan habang nasa biyahe tayo kasi yung GoPro natin mababasa. Kaya dito ko na lang isa sound check para makita nyo at marinig yung pinalagay natin na red lock na RSA. Okay, sound check natin. Ganyan yung tunog niya. Yan, 3,000 RPM. Maganda naman yung tunog niya. Suabe, buong buo. Hindi siya masakit sa tenga o sobrang bulahaw. Ito yung pinaka-open niya o sagad niya. Pwede pa ba i-adjust dito kung gusto mo medyo mas mahina? Okay, napakita ko na sa inyo yung sound check tsaka yung inilagay natin ng muffler. Tapos nagpalagay rin tayo ng busina nito. Testing natin. Lakas ng busina. Pia horn yan. Okay, available lang to sa Motospot. Kung gusto nyo mag-avail ng red lock tsaka yung Pia horn para sa Aerox SP, punta lang sa Motospot sa Parañaque. Papakita ko sa inyo yung Aerox SP natin na turbo SRP 163,900. Available to sa financing or installment na meron tayong 0 down payment up to 3 years to pay. Sample, na-approve ka po, tas 3 years to pay mo kukunin, magpe-payment na kayo ng first payment nyo upon release. Bale, 35 months na lang siya, i-avail mo siya. Diba? Meron ka ng Aerox SP na turbo. Kaya kuha na kayo dito guys. Dito available to sa Motorcycle City Las Piñas. PM nyo lang ako sa Kirby Motovlog Facebook page natin. Tsaka meron tayong Globe number na 0995-7280654. Viber ready. WhatsApp din and Telegram. Same number sa Globe number natin. Hanggang dito lang yung video ko. Maraming salamat sa mga sumusuporta. Ako po si Kirby Motovlog. See you soon. Bye-bye. Okay, store location natin. Motorcycle City Las Piñas, malapit sa SM South Mall. Pag galing po kayong SM South Mall, right side. Pag galing sa Pote, left side. Bago mag SM South Mall. Visit lang dito guys. Hanapin mo lang po si Kirby Motovlog. See you soon.